baby. Kiliti pa more, Yoti. Moisturize. Tutulog na sa nila. January 2018, March 2018, May 2018, July 2018, October 2018, January 2019 bago COVID, COVID haircut by Tito, January 2024. Haircut after Canada. Walang tatawa. Baka kita yung bulangot. Tiket. Oh, hi mo muna si Hula Girl. Hi, Mama. Basag na naman yung labi mo. Dumudugo. Oo. Dumudugo. Oo. Pikit ka. Saglit. Tinyang ka. Lip balm. Lasang dugo. Wait, saglit. Kayarti na naman yung nalangay niya. Yan, tama. Close mo na lang lahat. Pati ayos mo, close mo. Naglawe pa, gulitan pa rin. 1, 2. $25. Na? Regular haircut check. Mura yan. Ziba, itang pisang ko kapatid ng makmak. Masaya yan ang pagpagupit sa ngayon. Pagpagupit sa paulat, ay, one week kaya pala ito. Bukod sa kasi nga ba yun. Balik-balik ka na ako. Dito meron bang... Iwan na lang. Balik yun. Oh. Balik ko na. Dito meron bang... Ay, narinig ko. Albigyo ka. Kumingay. Mainit talaga yan para sumama yung hair. Makakautsa pala yung mira. Oh. Daddy, Executive na. Daddy, taya ko itatang mo.
mga system. Enjoy mo lang kasi, enjoy mo lang. Huwag mo isipin yan, ganyan lang. Relaxing yan, relaxing. Baba mo kamay, oh. Lower lang yan, oh. Di pa tapos magkwento si Marites. Si Maritos. Maritos. Oh. Okay lang yan. Para mag-open yung pores mo kasi sobrang lamig. Angas. Angas sa shit siya, no? Mga paano? Makarelax kaya. Uy, hula girl, hula girl. May makutang lagi, no? Ay, naluto na yung kutsinilyo, Jay. Oo. Lutong na to. Sira eh. Hindi mo naman. Alam mo. Mati-atid. Ali, pero may payat siya. Maglakad ka na. Maglakad ka pag gising mo. May atas siya. Sama mo si Lolo, maikot kayo sa subdivision. Natural yati yung test ko. Jogging tama. Meron netong lang ito. Netong rounds. O bukas ulit, no? Ayoko na. Napahinga muna ako. Wait ulit. Ulit-ulit. Gusto ko yung Shake, shake. Nanginginig yung Bilma mo. May Bilma ka. Hindi. Tago mo dyan. Mga kira na kanya.